Hi mga kasimple! Welcome to my channel for today's vlog. Heto po, magluluto po tayo ng Filipino style egg curry. At heto po ang ating mga ingredients. Mantika, bawang, sibuyas, luya, patis, pamintang durog, turmeric powder, grated turmeric, red onion, red and green bell pepper, ikalawang gata, unang gata, carrots, patatas, at boiled egg. Ilalagay ko po ang full details ng ating mga ingredients sa description box at mag-start na po tayong magluto. Ito po, mga kasimple ang ating Filipino style egg curry. Ayan. Sana po magustuhan ninyo. Please like, share, comment, and subscribe.
Maraming salamat po.